Ako po si Kyle Cabasog, tiga Sabang, Cabugao, Ilocos Sur. Si Mark Point Sarabia. Barangay Sabang, Cabugao, Ilocos. Ako po nagsimula lang po ako nun is nanonood lang po ako nun. Ang board ko nun ang kulang dito. Then hanggang nagka-board yung uncle ko, doon na po nag-start, naturuan ako mag-surf. Doon po sa playground, tawag ngayon po doon, playground. Then doon po ang laruan ng mga batang beginners. Whitewash lang po siya. Pwede mo lang tayo. Doon po ako nagsimula. And then hanggang sa medyo umano na po yung loob ko, trinay ko pupunta dito. Yun, takot na takot po ako doon kasi first time ko pong pumunta and boom, talagang wash out ako nung kala ko. Hindi ko na itutuloy mag-surf pero linakasan ko ulit yung loob ko para mag-surf. Sa tulong ng mga legends dito. Pinasama ko na yung uncle ko na dyan, mga kuya. Ako na yung nag-aaya na pumunta. Turuan nyo, surf tayo din kuya. Since nag-start pa ako nung 5 po, mga 5. Kinumbinsi pa ako ng magulang ko na parents ko na mag-surf ko kasi yung tatay ko legend. Natatakot pa ako sa alon noon. Sinabi niya po, kunting tiyaga lang, makakaya mo rin, parang magiging kagaya mo ako, magiging legend ka someday. Kaya, well po, tinuloy-tuloy ko na lang po. Kasi gusto ko po rin talagang gayahin yung papa ko. Section yan, tinatawag na feet and shoulder sa last section. Dito po sa feet lang to, maganda po kung necessary na dahil makakuha ng maraming speed pwede po siya makakuha ng mga hairs. Feet from shoulders and then shoulders. Then right and babalik po siya sa last section. Sa last section, magkait tayo maganda po. Po tsaka May po. Doon po yung maganda natin. Sa months po, mas malaki po yung mga 20 December. Ka May po, mga ganito na lang po maliliit. Pero nararads pa rin po. Ano yung maliit sa inyo? Overhead. Parang ganun na rin po kaya. Tell me what you want from me, a pale city girl. Come along and rise up, take a chance. You're all I'm ever gonna be. Eyes at last, shining like the love of me. You're my fire, standing right in front of me. You're my fire, the world is caving in on me. Cast away, I'm drowning in the open sea. They all stare, but that'll never bother me. Living in my dream, I touch your hand and you
point, dito po sa isla, kumbaga, cabinets, 3 kids. Dito pa sa beach break namin, Taclapan Beach namin, tinatawag namin. Saka sa isang beach break ko na, isa sa Nakasap. Ang number one talaga na gusto lang namin is dito. The best po talaga sa amin eh. Dito kami World natuto. class po talaga siya. Hindi lang naman po kami, mga nadayo na din po dito. Dahil sinasabi po nila na magandang kilos point. At hindi crowded. Kakakuha ka ng gusto mo. Mapalaki, mapaliit. Sarap po sa pakiramdam. Karoon ng tama na legend. Mga uncles. Tatak po talaga ang pangalan or apelyido namin dito sa lugar. Sila ang nauna na nag-serve sa spot. Tatay nga, si Uncle Kido, siyang ginawang pangalan ng spot namin. Kido's Point. Gusto ko po maging champion po someday. Para kilala po. And gusto ko po na mag-book sa ibang bansa para i-represent ang Pilipinas po. Pareha po kami nag-iisip. King kampiyon, makilala ng lahat, mag-com sa ibang lugar, sa ibang bansa, i-represent ang Ilocos at i-represent ang Pilipinas. Tatlong bagay po yan. Disiplina, respeto. Pagdating sa tubig, tinatawag na focus. Hindi lang po sa iba ang dapat may disiplina. Disiplina ka rin sa sarili mo at ilan din sa iba na may respeto ka. May respeto ka din sa sarili. Pagdating sa tubig, mag-focus. Ang goal, may manalo. Sino nag-advise? Si Coach Jefferson De La Torre from La Union and si Coach JC Valdez. Sila po ang coaches namin. Gusto ko namin masalamat yung sponsor po namin, Sir Ronald Simpson, siya po yung sponsor namin. Tsaka sa coach namin, guys, na Coach Jefferson De La Torre, JC Valdez, sa ama ko po na legend. Dahil po sa kanya, binigyan niya po kami ng inspirasyon na pag-serve. Panginoon po, number one. Dahil sa paggabay sa amin, sa pagsama sa mga laban, suporta, pamilya, guro, kaibigan. Salamat sa inyo lahat. Salamat sa sponsor namin. Sa lahat. Blessings. At lahat po. Parang nga po kaming anak eh. Oo. Sino yung sa shoutout na sa shoutout? Eward ba? Si Eward ba? Eward. The Dragon. Sobrang kulit mo, Eward. Kamatay, Doy.